panibagong surpresa na naman ng ating gagawin ngayon. At kung bago ka lang sa channel namin ay mag-subscribe ka na. Muli ako po si Dian Paragas at siya naman po si Jomai Paragas. At ang pangalan ng aming sa surpresa ay si Shad Akihiro, ang aming pamangkin. Ayan, so bale, ang nagpa-surprise sa kanya ay walang iba kundi si Ma'am Marlene Palabay, ang owner ng surprise mo deliver ko. At si Shad Akihiro, 4 years old na siya from Umingan. At matagal tayong hindi nakakapunta doon. Kaya bukas, so surprisahin natin siya. Kaya abangan na lang natin nyo ang magiging reaction ni Aki. Ay! Ginagawa mo! Sobra! Ano naman? Ayan, so titignan natin ano na. Arat na! Ano yan? Ayan, so iso-surprise ng natin siya. Tignan natin kung dito siya sa bahay nila. Dito na. Oo. Ay, go! Dito. Sa bali ng video cam niya. Video cam sa bali rin pa na niya. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday!
Aki! Eto na nga. Nga yung ating sasurpresahin. Aki, ilang taon ka na? Nakakailang yung kamay mo. Ilang taon ka na? Kamay mo paano? 4? Alam mo, may nagbigay. Alam mo, may sorpresa sa'yo. Ay, di pala sa mga 4 years old. May sorpresa sa'yo si Tita Miley. Ayan, tapos may mga regalo din kami dito sa'yo. Kaya, tignan mo. Okay? Anong gusto mo? Cars? Anong gusto mo? Rod. Run. Tignan natin yung Ayan, titignan natin yung sorpresa sa'yo ni Ma'am Miley, Tita Miley. Ready ka na ba? Marami kasi tayo, natatakot siya. Hindi awan. Madiang. Mamay muna. Pakalmain muna natin. Surprise yan. Oo. Halika na dito! Atit-atitin na natin siya. Mo bike ni. Ayun o. Ayun o. Taga, biglang alagay ah. Taga, biglang alagay ah. Bike mo ni. Ganda ko na. Oh. Oh my God! Wow! One eternity later. Dito, itry mo. Sige nga. Di, galing ah. Galing ah. Sige nga, try mo nga akin. Try mo nga. Sana, bilis! Di, magaling. Magaling siya magbike ah. Magaling magbike ah. Sige, ang galing ah. Galing niya magbike pala. Ang galing magbike naman pala ni Aki ah. Ni Aki na yung natalo mo na siya oh. Oh, sige nga, race nga kayo. Oh, lumbaan. Oh. Ito eh, si Morinder Matla. Gi, ang galing magbike ah. Doon sa likod. Uy, bikers uy. Galing magbike ah. Dito. Gi, gwapo uy. Pakayak naman yan mamaya. Para mo dito, para. Next! Ah, tingnan mo ah. Tignan mo. Tignan mo na. Gi, gwapo. Sash niya, sash.
ka dyan ako. Sana sa susunod na birthday mo sa 7, magdidibo ka, dito ka na lang sa amin sa bahay. Para naman masaya si Lola Linda. Huwag mong alalahanin si Papa mo, nalas ka niya, nagtatrabaho siya para sa'yo. Kaya ingat ka lang dyan Apo, huwag kang malikot dyan, matulog ka, huwag kang bike ng bike. I love you Apo, happy birthday. Happy birthday, Aki! Ang balong namin na super duper pogi! At ito naman ang aking baby! What's your name? Dikang! Dikang! And I am? Yeah! Hello, Aki Balong! Happy birthday sa'yo! Ala, 4 years old ka na! Ang laki-laki mo na. Alam mo yung nung una kitang makita, baby ka pa lang. Ay, hindi ko alam kung ilang buwan ka na noon. Basta baby ka pa lang. Basta wala ka pang 1 taon noon. Ay, nako. Ang daling lumipas ang panahon. Kasi ngayon, 4 years old ka na. At hindi pa kita nakikita buhat noon. Nung una kitang makita. So ngayon, alam ko, hindi mo na ako kilala. Kaya ako yung magpapakilala sa'yo. Ako si Mami Maylin mo. Ang mami mo na maganda. Gusto mong maganda? Nasaan? Where's the beautiful? Tell me, who's beautiful? What about me? I'm beautiful too? Are you sure? Can you kiss me? This is my baby, my alaga. So, happy birthday, Balong. So, babe, let's sing happy birthday, okay? Okay? Wanna sing with me? Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Aki. I love you, Aki. I wish you to see you soon kung pag-uwi ko. Ha? Promise, kung may time ako, bibisitahin kita ulit dyan. Okay? So, bye for now. I love you, Aki. I love you. Umiyak din alaga ko. Ang aking alaga. Very, very jealous. She's jealous now. But it's okay. I love her too. I love this baby too. I love you too. I love you too. I don't want to love anyone. Everything you know is in your mind. This is my Bikong. Okay, bye, Aki. I love you, Aki. Itong alaga ko, sobrang malapit sa akin. Okay, I just want to see Babay na. Okay, bye, Aki. Bye. See you soon, okay? So, from Lola Linda. From Princess. Happy birthday to you. Kay Lola Linda from to Mayumi. Happy birthday, and the stars From Tia. tonight. Happy
una, ngiting-ngiti pa siya kaso natakot siya sa amin. Siyempre, first time niya lang kami makita ulit. And sana sa susunod nandito ulit kami at surprise ulit natin si Aki. Kaya kung gusto niya rin kung kayo na rin ang susunod namin surprise sa akin, message niyo lang po si Maylene Palabay sa kanyang Facebook account. So please don't forget to like, share this video, and subscribe mo, surprise mo, deliver ko. Para po ma-update ko kayo sa mga bagong video na i-upload natin. And surprise! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Peace.